So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago what's up, man na naman niya pala to. Mga kahombre ko, today, um, sabi ko nga kagabi dahil si Boy Tapang po ay naglabas ng napaka galit na galit siya na video kung saan um, hindi naman niya ako binabash pero good good thing din na parang malapit na kumbaga galit na galit siya talaga sa ginawa ko ngayon, um, itong video ko na, na, ito, mga kahombre ko, ito yung mga rebat ko sa pinagsasabi niya against sa akin. Okay? Now, Ronnie, um, kumapit ka na kasi this is gonna be, this will hurt a lot, man. Kasi tandaan mo, ang spanking na to ay para sa'yo galing sa isang kuya na totoo, na naging totoo sa'yo, totoo pa rin sa'yo till now na na kilala ka, na mahal ka. Na mahal ka ng limang taon na ma, mas mas matagal pa sa limang taon, five years and up. Hindi isang linggo lang. Makinig ka Ronnie ha, makinig ka. Boy tapang. Hindi talaga ako nagkamali sa nakita ko at napanood kong video sa iyo. Kanina lang kagabi. Masyado ka nang in love, kitang kita sa mga mata mo, kay Cherry. And that's understandable. To the point na nakalimutan mo na kahit kailan, hindi ako naging masama sa'yo. Nakalimutan mo na kung gaano ako naging katotoo sa'yo. At kung gaano ka natulungan ng sinisiraan mong brand na BOTY or Battle of the YouTubers ngayon. Alam ko sa isang banda na hindi meant ang lahat ng yan. Nagpadala ka lang sa mga sul-sul sa'yo kasi hindi kita nakilala ng ganyan. Never ever kitang nakilala ng ganyan, bro. Ngayon, makinig kayo sa mga tunay na fans ni Boy Tapang na mga taga-Bisayas para sa mga taga-Luzon din na, na talagang umiidolo sa kanya sa buong Pilipino, mga OFW. Gusto ko Pakinggan yung lahat itong sasabihin ko na ito, please. And sabihin nyo sa akin kung ano ang mali. Kasi lahat to nakikita nyo sa social media. Gusto kong malaman, okay? Now, recap ko ang mga kaganapan sa atin, Ronnie. Nagstatus ako, nakawawa ka naman kasi. Dahil naband ang YouTube channel mo noon. Ito yung nung panahon na naband yung YouTube channel mo. Dahil nga sa content mo, ng pagkain mo ng sari-saring mga bagay, tulad ng tae, insekto, etc. Diba? Real talk. After nun, minessage mo ko. Humingi ka ng tulong sa akin, and then wala akong naibigay sa yung tulong, kundi comfort lang. Diba? Real talk. Pero, tumanim sa isipan ko yon Ronnie. Kaya nun nagkaroon ng chance, nagkaroon ng BOTY, kinonta kita agad para lumaban. Anong ginawa mo? Tinanggap mo. Tuwan-tuwa ka kasi finally makakatungtong ka na for the first time sa Maynila. Patuloy ang pasasalamat mo sa akin. Hanggang nung June last year lang, mga kaumbra ko, legit yan, may message niya. Eh. Nakita ko nga yung message niya. Eh. Nandito yung message niya. Isipin mo, ilang taon na ang nakalipas, still nagpapasalamat ka pa rin sa tulong na naibigay ko sa iyo. Tama? Gusto ko sana ng ipakita eh. Wait lang. Gigigil ako eh. Hindi, mamaya. Sige. So, yon At sinasabi ko naman, syempre, lagi sa sa'yo na ikaw ang legend legend ng event na yon kasi ikaw ang nagsimula ng lahat sa boxing. Humble ka pa nun, hindi ka pa hambog. Yung boss natin, naalala mo ba yon, Boy Tapang? Private jet kasi nundu dyan. Kasi sabi ko for you to, to, experience that. Kasama ang mga bata mo. Binlag mo pa nga yun eh, di ba? Nasa, nasa, YouTube channel niya yun, mga ka-hombre ko ha. Ah. Pagbaba mo, pinatuloy ka sa bahay mismo ng boss natin. Alam mo kung bakit? Kasi binibuild up kita. Sabi niya, bakit ganito? 600,000 lang ang subs nito pero ganito mo gustong iano? Sabi ko, hindi. Malakas yan. Six years ago to ha. Malakas yan, boss. Malakas yan. Maniwala ka. Mahal na mahal yan ng mga taga-Bisayas. Sure yan, sasabog yung event natin. Real talk. Kaya ganyan ang pinakisama sa'yo. Tapos lahat libre kasama mga alien mo. Tama? Ang ganda ng pakikisama sa'yo. Ang ganda ng TF mo. 100,000. Six years ago yon boy tapang. 100k thousand ng TF mo plus 50k after mong nanalo. Tama? Libre lahat yon. Tapos ano nangyari, Ronnie? Sumakitan chan mo. Naalala mo? Totoo yan. Real talk kasi yon Sumakitan chan niya. The same event day. Handang-handa na ang kalaban niya mga kahombre ko at handang-handa na ang production. Tinan mo Ronnie ah, makinig ka ah, huwag yung, yung parang tanga lang na kumbaga isa-isa mo lang, ang liit kasi, naka, nakatapalodo ka eh, no? kasi in love na in love ka oh. Yul, wala ka nakikita. Makinig ka ha, para maintindihan mo ah, at matuto ka rin sa business. Handang-handa na ang production magkano ang nasunog ng event sa sa araw na 'yon nung sumakit ang tiyan mo? 1 million lang naman, Ronnie. Nasa 60 ang tao na nagtrabaho sa production na 'yon. Na umuwi din kasi nga sumakit ang tiyan mo. Yung kalaban mo, yung TF niya nung araw na 'yon, ibinigay 'yon ng boss natin. 'Di ba? Kahit wala naman sila na pala. Siyempre, nagtraining lang naman siya na matagal tapos biglang ganun-ganun lang. Anong akala mo? Hindi kaya ikaw, uh, well, hindi kaya ikaw yung nagmumukhang gasing ko, yung utak Boy Tapang sa sa sitwasyon na to, 'di ba? 'Di ba hindi mo alam lahat 'yan? Anong nangyari after nun, Boy Tapang? After few days naging okay na. Gumastos ulit ng production. Ganun ulit same binigay ulit ang TF, yung TF ng kalaban mo binigay ulit, same, di ba? Sa event na yun lang, to, Ronnie ha isa lang to, ha. Ah. Madami ka pang nabigay na aberya sa akin, Ronnie. Dahil sa lahat ng influencer, <laughs> ikaw ang pinaka pa-VIP at pa-special na maraming demand. Minsan ako pa sa sarili kong bulsa naglalabas. Alam yan ng mga influencer, Ronnie. Alam yan ng mga kasama natin Hay nako, Ronnie, 'di ba? Para lang maisama yung gusto mong maisama dito. 'Di ba? Ganyan ka magdemand. Kung hindi, lagi mong panakot, hindi na lang ako tutuloy. Syempre, mapapahiya na ako doon sa literal na nagpapa-event. Gagawin ko na ng paraan. Lagi siyang ganyan. Siguro two, two times niya na akong inipit. Real talk 'yan. Meron ako mga ebidensya. Ayoko la masyadong toxic 'yon pag ipinakita ko sa inyo. It's fine. Sa ganito na lang muna sa ngayon. <laughs> Kunwari yung gusto mong isama, yung pwede mo lang isama, tatlo lang. Ang gusto mo, apat. Kailangan ikaw ang masusunod. Siyempre, ikaw si boy tapang eh. It's fine, man. Bibigay namin sa'yo yan. It's fine. Because we love you, man. We respect you at alam namin na malakas ka. ba? Diba? Nasikat ka. Gano, yun lang yon. That's it. At deserve mo yung ganyang treatment, obviously. Tapos, syempre, galing lahat sa bulsa ko yung mga extra. Hindi mo alam 'yan. Hindi mo alam 'yan, man. Akala mo kasi, Ronnie, ang tingin mo sa akin, ang tingin mo sa akin, pinagkaperahan ko kayo. Dadating ang panahon na isasampal ko sa pagmumukamo mo yung kinita ng event. Actually, walang kinita. Ha? Isasampal ko 'yan sa mukha mo sa harap ng maraming tao. I-live pa natin para magkaalaman sino ang nagsasabi ng totoo sa hindi. Sorry, man. I mean, kinakausap lang kita as a brother, man. Hope you understand. Tapos ganyan mo pagsalitaan ang event. Sobrang nakakamiss yung simpleng boy tapang lang. Naalala ko, nakachinelas ka lang. Real talk yan. Nung pumunta ka dito, di ba? Nung naka-private jet ka. Napakasimple at rubber shoes ang suot mo noon sa laban nyo ni ni Russell, di ba? Sa sa ring. Sabi mo yun pa yung ginagamit mo noon nung amateur fighter ka pa. Sabi namin, wow, ang galing mo, napakasimple talaga nito si Boy Tapang. Isipin mo Ronnie, eto pa. Nag sorry, sorry sa maaanuhan ko ngayon, masasabi ko sorry. Nagsinungaling ako sa Bruce ko for the first time at kay Jonah. Sabi ko, hindi ka kahit kailan nag-amateur. Si Russell, mga kahombre ko, simpleng vlogger. Alam nyo lahat yan. Vlogger lang siyang di hamak. Na nag-training na nag lang for three weeks. tas ikaw, boy, tapang amateur ka. Diba? Pero ano, ikaw pa rin ang tinignan ko kasi alam kong kailangan mo ng tulong. Galing mismo sa'yo yan. Kasi kailangan mo ng pera. Tinulungan kita for that. Kahit na may dugas. Kasi syempre, sobrang layo mo kay Russell, di ba? <laughs> nung panahon na yun yun, ha? Sino ba ang tunay na sikat, Ronnie, nung panahon na yun, six years ago? Ikaw ba, six years ago, Ronnie, sino ang tunay na sikat? Gusto ko yang lumabas sa bunganga mo para sabihin mo na ikaw ang nagpasikat sa aming lahat at sa mismong battle of the YouTubers. Ikaw ang nagpasikat? Wow! Ilang beses ka ba lumaban sa BOT, why Ronnie? Two times lang naman. Ang event ng Battle of the YouTubers was twice a week for a whole year. Tapos sasabihin mo, ikaw ang nagpasikat sa aming lahat? Itong sinasabi ko sa iyo, you will forever still have a special place kasi ikaw ang nagsimula sa suntukan ng Battle of the YouTubers. Kaso mali din pala. Kasi lumaki na talaga ang ulo mo. Tama ang sinasabi ng mga tao sa'yo. Mga fans mo, nasa comment section. Ayan ang paulit-ulit na sinasabi. Parang lumaki na palang ulo ni Boy Tapang. Alam mo, alam mo Ronnie, hindi lang sila. Pati yung mga kasama natin sa trabaho natin, napapansin, parang lumaki na ulo ni Boy Tapang. Ako, takip ako ng takip, Ronnie. Kahit alam ko sa sarili ko na oo, kasi kilala kita, I, I've seen you six years ago nung walang-wala ka. Kesa sa ngayon, ibang-iba ka na, Ronnie. Hindi na kita makilala. Hindi na kita makilala. Sobrang iba na, man. Hindi tulad ng namin na ganun pa rin. Nothing has changed. Ikaw, hindi. Ha? Yung kasikatan mo, pumunta na sa ulo mo. Real talk yan. Sa mga tao, mga fans ni Boy Tapang, tama ba ako? Hindi. O. Oh. Diba? And lastly, sa rebat ko sa'yo, sobrang laki na talaga ng ulo mo to say na napakababa ng TF na bigay sa'yo. Wala kang respeto sa mga nakasama mong mga vloggers dito na sikat. Bakit? 200K lang naman ng TF mo nung last fight mo, boy tapang. 200K! Ha? Tapos ang ginawa mo, nag-circus play ka lang. Halatang nagpatalo ka. Doon naisip ko, ay iba na pala talaga si Ronnie ngayon. Sobrang taas na talaga ng dati kong humble na kaibigan. 200k Ronnie nilalang mulang, konti na lang magka-TF na kayo ni Ian veneration. Partida si Ian 2 hours 'yon na paikot-ikot sa lugar. Eh ikaw Ronnie, 9 minutes ka lang sa lona. 9 minutes Three minutes kada round, tas kada round, may two times ka pa na time out. Tang inatas tas 200k, 200k plus fame, konti lang yun sa Ronnie. What? Isipin mo to, Ronnie, ah. Panahon yan ng pandemic. Hirap, kumit, hirap na hirap kumita mga tao. Tas nilalang mo lang ang 200,000. Wala ka namang ginastos. Tirahan mo, pagkain mo, libre lahat. Tapos 200k? pamasahe mo libre. I'm amazed, man. Magkano na ba ang network ng isang boy tapa ngayon? At ganyan ka na ngayon mag-isip? Diba? Ang dami nagtatanong sa akin. Kailan ang battle of the YouTubers ulit? Ang sagot ko, ayoko na. Ayoko na. Kasi putang ina, dyan sa putang inang event na 'yan, doon ko na realize, ha, na itong mga putang inang influencers na 'to, sobrang mga ingrato. Tulungan mo, ikaw ang masama. 'Wag mong tulungan, ikaw pa rin ang masama. Ano, saan anak ko lulugar? 'Di ba? This is too much, man. Kung iisipin nyo, sa totoo lang wala naman akong pakialam. Eh. Who cares, man? Ang problema kasi sa akin, hindi na ako si Makagago What's up, man, kapag nasa BOTY ako. Ako na si Mark Jason. Lumalabas na yung puso ko sa mga putang inanto. Binebaby ko yung mga putang inang mga yan. Binibigay ko lahat. Hindi ka yung budget. Naglalabas ako sa sarili kong bulsa. Ayan. Yan ang totoo. Ba't hindi mo yan masabi, boy tapang? Ba't walang nag stand up kasi masama ako sa social media? Tama. Hindi mo pwede sabihin yan. Tama. Bakit hindi mo sabihin lahat ng mabubuting bagay na ginawa ko sa'yo? Oh. Tapos hahanapan ako ng mga tao nasaan ng BOTY? No, man. Why do I need that shit? Para, para bumaba sa mga stupidong vlogger na mga ingrato? wala ni, ni, walang utang na loob, parang hindi sila tinuruan ng mga magulang nila ng utang na loob. Ha? Yung tipong pinakain mo tapos biglang duduraan lang yung pinggan na kinakain niya. That's it, man. Wala na siyang paki sa iyo. Kahit na sa totoo lang, aminin man natin o no, sa hindi, meron at meron din siyang fame at na pala sa putang inang event na yan. Boy, tapang mag-ingat ka sa sinasabi mo. Na ako, na ako, kumita ako ng malaki sa BOTY. Sasampaling ka ng katotohanan, man. Baka madala ka sa buhay mo. Mawala ka na lang sa social media at siraulo ka sa sobrang kahihiyan mo. Gusto ko patunayan mo marami akong kinita sa Battle of the YouTubers. Hindi mo alam ang sinasabi mo gusto putang ina pag pinakita ko sa iyo pag pinakita ko sa iyo yung mga numbers baka baka sabi mo kuya MG puta sorry ayoko na tang ina man yung mga nakikita nyo ngayon kung anong meron ako do you guys fucking think na galing to sa internet you guys stupid hindi possible na na merong ganitong yumaman na tao dahil sa internet i'm a businessman bro yan ang bag, yan ang isipin mo. Hindi kasi ako tulad yung mga vloggers na inilalabas kung ano ang negosyo. I'm nothing like that, man. Tama na. Ilalabas mo ka mo yung screenshots. Kung saan sinasabi ko sa sa'yo ito, ito sinabi ko sa'yo na ito, man, ako na maglalabas. Ronnie, ba't ikaw pa? Ako na. Putain na. Napaka-stupido. Sabi mo, may issue pala si Cherry kay Packboy. Sabi ko, oo, oh, content lang yan bro sa akin, pinapainit ko lang, tuloy mo lang yung ginagawa mo. Ah, okay bro, kasi pinakita ni Cherry sa akin yung post mo, di niya alam ano daw rason. Ito na, nangungulit ka, usapin ka. Sabi ko, oo, oh, oh, content lang bro, nating personal, hype lang. Tuloy nyo lang ginagawa nyo. Bro, Ronnie, wala akong personal na shit sa'yo. Tandaan mo yan. Totoo naman na content-content lang sana to eh, di ba? Tapos napikon ka. Anong klase yon Ronnie? Sabi ko pa nga sa'yo, ituloy nyo lang yung ginagawa nyo. Inulit ko na naman. Kasi kailangan nyo yan, di ba? Halatang halata, tingnan mo na lang yung nasa comment section mo. Unang comment mo pa lang, online casino agad na link. Exactly tulad ng ginagawa ko. Kaya alam ko 'yan, Ronnie. Kasi paid tayo dyan. tama, Ronnie. 'Di ba? Oh. Paid tayo dyan eh. Paid ka dyan, paid din ako eh. Parehas tayo eh. Kaya alam ko. 'Di ba? Pag inilabas mo 'yung screenshots, gusto ko ilabas mo din 'yung mga screenshot ng mga pag ko sa inyo para lang makakain kayo sa maayos na kainan dito sa Maynila. Kasi minsan humiling ka sa akin, bro, baka naman pwede lumambing. Ganto, oh. Oh, sige man. Good. Kain kayo. Sarili kong bulsa yon. Wala na nga akong kinita sa putang inang event. Akala nyo ba may bayad sa akin? Ang BOTY pagka nag-host ako? Kay Tony may bayad? Kay, sa mga commentator may bayad? Kay Vince, kay Mark may bayad? Wala. <laughs> Akala nyo lang yon Akala nyo lang yon <laughs> Tapos, gusto ko kasi, Ronnie, kaya dapat mo yung ilabas yung mga screenshot ng Gcash na yan. Kasi kahit kwento mo yan, hindi ako pwedeng maging masama dyan. Kasi wala akong pinakisamang mali sa'yo. Gusto ko, Ronnie, ilabas mo yung mga screenshot na sinasabi mo. Ilabas mo. Lahat! Lahat ilabas mo. Gusto ko 'yan. Sabi mo binastos ko ang GF mo. Na naging GF mo for how long? One week. <laughs> Saan ko siya binastos, Ronnie? Hindi ba lahat ng sinabi ko ay 'yun nakikita naming na na nakikita naming lahat sa mismong content niya? Wala akong dinagdag or sinabi sa mga video kong salita sa GF mo, Ronnie. Kasi lahat ng sinabi ko, lahat ng yon nasa FB page ng GF mo. At ang mga bagay na yon ay ginawa niya. Yung mga sinabi ko. At ginagawa niyo ngayon. ba? Diba? Walang labis, walang kulang, Ronnie. Ni, hindi ko nga siya minura. Ikaw, minura ba kita? Minura ko ba siya? Alam mo kaya, alam mo kaya para, para kang naiinsulto, parang medyo nakaka-insulto yung mga videos ko sa'yo, Ronnie. Kasi nakapikit ang mga mata mo at nakatakip ang mga tenga mo. Pagdating sa babae na yan. <laughs> in love ka, Ronnie. Kaya bulag at bingi ka sa realidad. Lahat ng negatibong komento, hindi mo papakinggan yan. Kasi in love ka. Normal lang yon. Ayan mismo, tao magsasabi sa'yo. Di ba? Sabihin niyan totoo. Wala akong iniimbento na mga salita. Lahat totoo. Lahat may proof nasa FB page mismo ng partner kuno mo. Sabi mo pa, Paano kung bastusin ko ang asawa mo? Pwede naman yun, Ronnie. Gawin mo yun. Why not, man? Kaso lang kasi, Ronnie, libelus yun. Kung ready ka, do it, man. Tulad ko. di ba? Lahat ng kaso ko hinarap ko. Ganun talaga, man. You, you, you make mistakes in life, right? Ganun talaga. Wala ka mag it. Gawin mo 'yon, man. Libelous 'yon, do. Kasi probably mag-iimbento ka lang. <laughs> Kasi kahit sa liksikin mo, <laughs> ang buhay ng asawa ko, negosyante siyang tao at hindi siya gumawa ng mga bagay na madudume sa buhay niya tulad nating dalawa, ni. Kumain ka ng tae, nagpakita ko ng tite. Kumain ka ng kung ano-ano, tinitira ko kung sino-sino. Which, pinagbayaran ko na. Kasi halos makulong-kulong na ako at lahat ng tinira ko ng masasama, hinarap ko, humingi ako ng pasensya. That's why bumalik ako ng may mas malaking utak ngayon, okay? Na alam ko na kung paano magsalita against sa tao hindi na po ako nag-iimbento tulad ng ginawa ko dati kasi mali yun. Libelusion cybercrime. Itong ginagawa ko, hindi. Kasi, inuulit ko lang po sa inyo ng ma may mas malakas na boses yung mga napapanood nyo. That's it. Ronnie, sabi mo maliit ang utak ko, di ba? Gasing ko. Hindi kaya ikaw yon. Look at yourself, man. Tumingin ka sa salamin, bro. Tumingin ka sa salamin, subukan mong i-remind kung, an naging, kung ano ba talaga ako, kung naging sino ba talaga ako sa'yo. Ikaw ba nagpasikat sa akin? Ako ba yung tunay na nangailangan sa'yo? Ako lang ba? Okay ba na magkaroon ka ng utang na loob sa tao na tulad ko lang? Reflect, man. You're still a kid for me. Masyado ka pang bata, Ronnie. But alam ko na you'll realize something soon. Yung partner mo, Ronnie, huwag mo ikumpara sa partner ko. Kasi yung partner ko, hindi yan social media influencer. Negosyante siya. Ha? Yung partner mo ang tulad natin. Social media influencer din siya. Public figure. So, kita ng lahat ang ginagawa niya. Okay? Content niya nila dati, nung, nung ex niya nakakontentan, naguhubad sa harap. Sa harap ng ex niya. Real talk. Sa, sabihin mo ba, ano to? Ins naging ba ako sa GF mo? Paano ako naging insulto, man? Eh, yan o. Totoo naman to, di ba? Tama ba? Totoo ba to sinasabi ko? Hindi. Di ba? Content niya yan, di ba? Nagubad siya ng ganun sa harap nung, nung ex niya ka-content. Tama, hindi. 'di ba? Oh, paano ko nang insulto? Real talk 'yon, masakit. Totoo eh, 'di ba? Oh, nakita mo, tapos sasabi mo nag-iimbento ako. Paano 'yon, man? 'Di ba? Tapos pagkatapos ng mga ganyan content, papunta lagi siya sa bastusan. Sa kama ang content niya. Si ba nagko-contentan sila sa kama. Come on, man. Nilalaplap nung ex ka-contenta niya yung paa niya, tapos papunta sa... Kama napapanood ko din yon bro. Siyempre. Tapos, very teasing, nagbabasa ng katawan, naliligo. Man. Ano ba to? Ano ba tong mga napanood ko? Ako lang ba nakakapanood dito, Ronnie? B baka baliw na ako, Ronnie, ha? Baka ako yung baliw. Puta, nag iimbento na ata ako. Wala atang ganyan na content si Cherry White. Parang wala. Tch. Basta, puro ganyan ang content niya. Alam yan ng lahat, Ronnie. Sa akin ka nagagalit kasi hindi mo matanggap dahil bulag at bingi ka. Ayaw mong pakinggan yung totoo. Ayaw mo. Dahil nga, mahal mo siya kuno. Hindi mo matanggap ang katotohanan, Ronnie. Ayan na tweet na sa mga tao, hindi ako nag -iimbento. Hindi na kailangan mag-research pa sa jowa mo. Ha? tao pa lang alam na alam na makakapagsabi na kung ano ang ginagawa ng Diyos. Oh, exactly to. Exactly like me and you. Pag sinabing boy tapang straight away, nandun pa rin ang utak nila kung makain ng tae. Pag sinabing MG, yung sinapak, yung tarantado, ng titira sa social media, nagpakita ng titi. That's it. Internet never forgets. Internet never forgive. That's life, Ronnie. Pero ako, hindi ko kinakahiya yun, man. Dapat hindi mo ikahiya yun. Dapat hindi mo ikahiya yun sa GF mo, man. At even yung ginawa ng girlfriend mo ngayon kuno na mahal na mahal mo na talaga, halaplapan, putang ina, hindi mo dapat ikahiya yun, Ronnie. Kung wala yon wala siya dyan ngayon. Kung wala yung ginawa mo nun, wala ka dyan. Kung wala yung ginawa mo, kakabulastugan, wala ako dito ngayon. Hindi dapat tayo kinikilala ng tao. We make mistakes in life, man. That's normal. Kaso iba yung mistake natin. Nakapublish. <laughs> Di ba? Nakapublic tayo, man. So what do you expect? Na hindi i-recall -re ng mga tao yung mga pagkakamaling ginawa natin laban sa atin? Sino ngayon, Ronnie, ang may maliit na utak o ko? ikaw o ako. Nakilala mo siya ng isang buwan. Ako tang inakilala mo ako more than five years na. Diyan palang halatang halata na naisip bata ka. Hindi ko kay para sa lubungin ng init mo sa akin, Ronnie. Kuya mo na ako halos. Pucha, di ba? Hahayaan lang kita mag init Kasi ang trabaho ko ipaunawa sa yon tama. Witness sa mga tao, Ronnie. Pagdating ng panahon, babalikan nyo lahat tong video na ito. At sasabihin nyo, maalala nyo to eh. Sasabihin niyo sayang naman, Boy Tapang. Sana nakinig ka na lang kay NMG. Hindi pa ngayon. Ngayon, demonyo pa ako sa iyo, Boy Tapang. Pagdating ng araw na yon lalapit ka ulit sa akin, hihingi ka ng dispensa. At tatanggapin ko yon kasi alam kong hindi ikaw ito lumalabas ngayon sa social media. Hindi ikaw yan, Ronnie. Putang ina. Hindi ikaw yan. I know you, man. Hindi ikaw yan. Hindi ganyan si Ronnie from Alcoy, Cebu. Hindi ganyan. Hindi ganyan ang mga bisaya. Hindi ganyan. Putang ina. Sorry na. Medyo na stress ako. Oh. Hindi ka ganyan. Hindi ganyan ang mga Bisaya kasi alam mo? Ha? Ronnie, alam ko na proud ka na Bisaya, tang ina. Pinaglaban mo 'yan. Hindi ganyan si Ronnie. Puta, hindi ganyan ang mga Bisaya, Ronnie. Alam mo 'yan. Bisaya din ang misis ko, hindi kayo ganyan. Gumising ka. Gumising ka. nananawagan ako sa mga kabisayaan ko mga kahombran na nakikinig dito at sa mga fans ni Boy Tapang na mga bisaya. Kayo po ang motibo bakit siya nandyan ngayon. Kayo rin dapat ang maging motibo para magising tong Boy Tapang na ito sa katotohanan. Masyado na po lumalaki ang ulo niya at hindi na marunong makinig at maging humble. Tulungan niyo akong iparealize sa taong ito na mali ang desisyon niya. Alam niyo yan. Kayo ang motibo bakit siya nasa taas. At kayo lang din ang magiging para ma-realize niya ang mga maling desisyon niya sa social media. Magagaya lang to sa nangyari sa kanya dati. Real talk. Sa buhay natin, mga kahombre ko, kailangan marunong tayong tumanaw ng utang na loob sa mga taong nakatulong sa atin. I became successful kasi hanggang ngayon, alam ko at di ako nakakalimot sa mga taong tumulong sa akin. Kahit limang piso, tangina, na naitulong lang yan sa akin, limang piso lang, pocha, okay lang, nasa puso ko pa rin sila at lagi ko silang pinasasalamatan. Maniniwala, nanini, well, naniniwala tayo sa iisang Diyos, mga ombre ko, di ba? Hindi po iaangat sa buhay ang isang tao kung totoong walang iya ang isang tao. Yun lang. One love. Good fucking vibes.